Halos 100 kataong nagbaka sakaling makapasok sa mga sementeryo sa bayan ng Mangaldan, hindi pinayagan. Naritong report. Simula pa noong Sabado, nakabantay sa sementeryo ang mga barangay tanod, opisyal ng barangay at pulisya sa Mangaldan, Pangasinan. Walang pinapayagang makapasok sa loob ng sementeryo. Ayon sa punong barangay, mahigit 100 katao ang nagbabaka sakaling makadalo sa sementeryo kada araw, pero hindi sila pinapayagan kahit paggaling sa malalayong lugar o sa ibang probinsya bilang pagsunod sa health and safety protocols ng IATF. Kahit anong gawin po nilang pakiusap, siyempre hindi po pwede. Kasi pag lumabag po tayo doon, nagkamali na po na tayo. Hindi na tayo tumapad sa tumalima sa ating kautusan. Maging ang mga nakikipaglibing, hindi pinapayagang makapasok sa loob ng sementeryo. 10 kaanak lang ang pinahihintulutan na makapasok. Yung mga nakikipaglibing po, pinapauwi na po na namin para hindi na po sila pumilit pa na dumalaw. Naunawaan naman daw ng ilang bisita at kaanak ng mga yumao ang paghihigpit ng otoridad. Hindi nga lang daw maiwasan na minsay umasa na mapahintulutang makapasok sa loob ng sementeryo. Okay naman po para sa kaligtasan po naman ng bawat isa, ma'am. Talagang sinusunod yung protocol, kahit gustong lahat ng mga kamag-anak nung namatay pumasok. Muling bubuksan ang mga sementeryo sa November 4. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.